Kadarating lang namin sa bahay. Ngayon lang ako nag-start mag-vlog. It's 10 o'clock in the morning. Dumaan si Lenny dito, guys. Si Vice President Lenny. Hindi ko na ano sa inyo. Kakauwi lang namin. Namili kami kanina sa palengke. Dumaan daw dito, sabi ng mga bata. And, mga ating presidente. Dumaan. Nakapamili na tayo. Worth 2K na to. Hindi naman. 1.3 yung grocery. Tapos sa labas. So, ayan. Grocery natin. Kasama naman na dito yung mga diaper. Bumili ako ng mani. Alam nyo kung bakit. Gagamitin ko yung balat niya sa fertilizer din. Nagko-compose ako, diba? Maganda daw to. So, kaya ako bumili. Habang nagbiyahe kami pa uwi, kinain ko. Ayan na yung mga balat. Meron pang isa. 10 pesos ang isang balot. Tapos, bumili kami repolyo. Ito, para sa french fries. And then, ayan, lahat. So, ito yung ating para sa mga tinda-tinda. Ayan, gagawa ulit tayong lumpia. Bumili tayo nito, 20 pesos. Tapos yung iba pang gulay na ilalako. And then mais, pang ulam-ulam natin. Sasabawan na may malunggay. And then ito mga kikiam plate na yan. Mga plate. Tsaka sayote, panlagay sa lumpia. And then ito, diaper kay bebe, gatas. Para kay baninay. Anak ng kapatid ko. And then bumili tayo nito. Resto, 2 box. Pang tinda. And then ito sabon ito. Wala nang sabon pang hugas. And then ito pang gisa-gisa. Tapos ito pang tinda natin. 2 araw lang yung gantong binili namin dati. Pochi. So bumili ulit kami 3 box. Ang binili natin. Ay, sa 2 3 box yan. And then nagdagdag na tayo ng paninda. And then, stick piso isa. Lahat yan, ito, piso isa din. Ito, piso isa. Tapos, ito, yung ating isa pa na apple naman ang flavor. Pero hindi zesto. Okay, lucky. Tapos, ano pa ba? Gulaman. Ito, fertilizer. Ajinomoto. Hindi ko na ginagamit sa pagluluto to. Sa halaman ko ginagamit. Sa mga halaman ko dyan na bulaklak. Hindi naman dun sa sa mga gulay-gulay. Diyan lang sa mga halaman ko. And then, ito, asin. And then, ano pa ba yan? Yan. Yan lang, asukal cornstarch. Tapos, kanina, bumili kami ng isda, guys. Pang ulam natin ngayon. Kaya, ibabaw mo tong kanin, ha? Pag okay na yan. Ayan, pinapatabi ko na sa kanya lagi yung pinagugasan ng bigas. Kasi, didilig natin. Tapos, kanina, nung bumili kami ng fish, humingi ako ng lamang loob ng isda. Ayan. Gagawin natin yung fertilizer. Gagawin natin, basta mamaya papakita ko. Tapos itong isda, ang ulam natin, iprito na lang. Okay, marunong ka na maglinis ng isda? Ika na lang maglinig ka ni, Sikil na papalinisin natin, tuturuan natin kung paano. Oops, ano ba yan? Hindi ka siya. Yan, isdang, yung ginagawang sardinas. Ayan, matinik. Hindi ako nakapag-vlog kaninang umaga. Nagmamadali na kami. Sobrang daming gawain. Nag-aaway na nga kami. Kasi sabi namin, dapat maaga kaming aalis. Ang dami pang kung ano-anong mga, anong tawag yan, patalastas. Kaya hindi kami agad nakakaalis. Pero ngayon, okay na. Nakauwi na tayo. 10 o'clock, umalis kami 8:30. So may isang oras at kalahati kami doon. Ang bilis lang. Sobrang pandalas kung saan-saan. Hindi ko pa nakikita sa ilo. Nandun doon sa kapatid ko. And guys, tumubo na yung aking itinanim na talong. Tingnan natin. So, ito na siya. Tingnan natin isa-isa. Ilan pa lang naman. Ayan, meron na. Isa. 2 nilagay ko, diba? Pero lahat isa lang ang tumubo. Hindi ko alam kung late lang. Basta lahat yan meron na. May mga lumalabas. Ayan, May mga lumalabas na. Ayan, meron ng dahon. Yay! Tumubo naman. Yung iba wala pa. Like ito. 4 pa ang walang tubo. And ito na yung ating mga pechay. Nilagyan ko yan ng mga pampataba. Kaya ang gaganda na. Lalo. Ayan. Ito pa. Lumalaki na yung mga dahon niya. Pechay. Yay! Hello! Chichaw. Ilang araw na ba to? 10 days. Hindi ko na na-video kahapon 10 days na nila. Nawawala na yung balahibo. Uy, ang lalaki na. It's there 10 days.
Dagdag na ng dayami. Kasi marami ng ipot-ipot. And ito na yung aking fermented fish amino acid yung nakita ko sa YouTube na ginagawa. So kung gaano daw kadami yung laman loob or pwede namang isda mismo daw. Kung gaano daw kadami, ganun din yung sugar. So ilalagay ko siya dito. Ayan. And then sugar. And then, hahaluin mo lang yan. Tapos, tatakpan natin. For 1 week, pwede na siyang gamitin. Yung, niya lang, katas lang, guys, ang gagamitin. Ihahalo sa 1 litrong tubig. 2 kutsara lang nung katas nito. Yun yung ididilig mo or i-spray mo doon sa mga tanim mo. Nagawa ko na, guys, yung isda. Pwede yata itong halu-haluin araw-araw. Bukas hahaluin ko ulit. So, ginawa ko siya Monday. Sa susunod na Monday, pwede ko na itong gamitin. Pero pwede namang mas mahaba pa dun. Pwede pang hanggang 1 month na ipi-fermented mo siya or buburuhin sa Tagalog. And then ito, kaya binababad ko na lang kaysa inilalagay lang natin, di ba, sa halaman minsan. Mas matagal daw yun makukuha ang sustansya nung balat ng saging. So, pag binabad mo siya, makukuha agad ng mga halaman pag dinilig mo tong tubig nito. Kaya ayan yung mas madali na paraan para makuha yung potassium sa balat ng saging. Prito na tayo ng ulam. It's tamban sa Bicol. Matinik, pero ang sarap nito, guys, pag tustang-tusta, kain lahat. Kain lahat mula ulo hanggang buntot. Ayan, tapos isa ng gulay. Ay, bonfire daw sila, bonfire. Ang liwanag pa, oh, kahit gabi. Hoy, wag na magganyan. Baka makatalsikan nyo si ar sa likod mo dyan. Matalsikan nyo yung iba. Wag nang magganyan. Hoy, ay, wag na sabi. Kaya nga, nakaisip tong mga to. Nakababa na kami, guys. Wala nang sauce, kaya ayan. Mga pinagagawa ng mga to. Uwi na tayo. Prepare ng dinner natin. Hello, guys! Ang mga laruan mo, karton, straw, kung ano-ano. Mga pinagkakalat niya. Yung mga balat nung ating ginawa. Ay, binili kanina. Ay, sobrang pagod na naman maghapon, guys. Gising na kami ng 4:30. Until now, it's 6:30 na ng gabi. Ayan pa rin tayo, buhay na buhay. Opo! Yee! Naglalakad na po siya. Yee! Huwag na magawa kay mama. Yay! Ano na cellphone? No, yan no. Walang kapaguran. Sabagay, nung nasa ibang bansa nga tayo. Nung nasa ibang bansa, nagpapalit. Papalit daw, baby. Wala nang papalit. Kanina pa nagpapalit. Yay! Baby kay mama. Ito nagbablog si mama. Ang pala ang gusto niya. Sumakay sa likod ni mama. Sabagay, di ba nung nasa ibang bansa tayo, 5 hours lang ang tulog, 3 hours nakakaya natin simula pagising natin ng umaga hanggang madaling araw, alauna, alas 2 yun lang. Saka pa lang tayo tutulog. Nandun, sa amo ko dati, walang pahinga. Ano? Kaya dapat binabawi sa kain. Kaya, oo, kain ako ng kain doon. Kaya ang taba ko. Oo, sobrang taba. Sobrang taba. Sobrang taba. Sobrang taba kasi puyat, stress. No. Anong ulam natin pa? Siyempre siya yung in charge sa ating ulam. Dagang tubig. Nilagang tubig. Ano makain? Nilagang tubig. Oo nga no, totoo. Hindi siya nagluloko, guys. Nilagang tubig nga. Tsaka ano pa? Bahaw. Grabe naman ang ulam natin. Siya in charge dyan sa lahat na yan. Dahil may batuta is so makulets. Batuta is so makulets. Nilinisan ko na daw si baby. Dahil nagwawala na siya, guys. Ano, maglilinis na po? Say hi, guys. Hi, guys. Hindi na ako makapag-vlog ng maayos, no? Laging pagkalong ko ito lalo. Sobrang daldal. O, tingnan nyo. Nag-iingay na naman.
Ay, Diyos ko pong bata rin. Ha? Grabe talaga. Ubus ang energy mo maghapon. Oo. Pucho! Ano na naman yun? Nakita mo dyan? Ano yan? Tali ni mama. Kunin mo, dali. Kuha. Well, si Papa mag-aasikaso na ng ating chichaw. Magpapainom. Magpapakain. Magpapakain ka? Kakain ba? Ha? Kakain ka? Kain. Oo. Naman. Namang hindi kumain. Ano nga. Ganyan kami. Minsan sweet. Minsan laging nag-aaway. Katulad kanina. Konting... Nakita lang ako nagsiselfone. Nakanilabas. Ano mo mga ganong simpleng bagay para sa'yo? Sobrang laki na. Yung para sa kanila, sobrang liit lang ng mga ganon. Pero para sa'yo, pinapalaki mo pa eh. Oo. Ba't kaya ganon si mama? Ha? Jabarang ka eh, jabarang! Sabi, yung mga titinda namin nasa loob pa ng freezer, hindi ko pa daw nilabas. Pwede namang ayusin yung pagtatanong na bakit di mo pa nilabas? Eh, nasanay kasi ako na siya gumagawa ng ganun. So, hindi ko siya nilabas. So, pumunta na ako sa kwarto, nag-cellphone na ako. Biglang dumating sabi, bakit di mo pa nilabas yung mga ano? Tapos ako, nag-init na agad yung ulo ko. Alam nyo naman, high blood. So, ayan, dami ko na namang dinaldal kanina. Pero okay na kami. Ganun talaga. Na-realize ko dun sa mga sitwasyon na gano'n na wala namang patutunguhan. Bakit pa kayo mag-aaway? Magbabati rin naman kayo, mag-uusap pa rin naman kayo. Hindi naman kayo magkaaway, dapat partner kayo, di ba? Kaya, ayun, kailangan baba mo yung pride mo. Huwag masyadong mataas. Pag galit yung isa, huwag ka nang sumaway. Kailangan isa lang yung galit. Yung isa, siya yung susuyo. So, ganun dapat. Kasi pag nagsabay kang magalit, walang mangyayari. Ano bebe? Mag-end tayo ng vlog. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin. And thank you so much sa support sa mga nag-like, sa mga nanonood. Thank you. God bless. And don't forget to pa-like and subscribe kung hindi pa. Bye-bye. Baby ko. Ano yan? Bye! Ano may itsura niyan? Bye-bye. Ate, bye-bye. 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 Yes.